last, but we do it to get a crown that will last forever. Sa Hebrews 12 verse 1 po, ang sabi po niya dito is, sabi niya, therefore, since we are surrounded by such a great cloud of witnesses, let us throw off everything that hinders and the sin that so easily entangles, and let us run with perseverance the race marked out for us. Amen. Ang mga nabasa po natin, sabi po doon is, tayo po ay may takbuhin. Amen. May layunin. Amen. Amen. Sabi po nga dito, bakit napakahalaga ang pagkakaroon ng layunin sa buhay? Amen. Dahil po ito po ay, di po ba pag may layunin ka, mayroon ka pong direction. Di po ba? Mayroon kang focus. Amen. Kung ano ang gusto mong gawin, kung anong gusto mong tapusin. Amen. Yun po yung layunin mo. Kung may gusto kang tapusin, talagang pinagsisikapan mo yan para mo makuha mo yon, para mo ma-reach mo yung layunin mo. Amen. Para mo makuha mo, halimbawa isa kang gustong plano, o plano halimbawa pala, plano mo makapag-ipon. Di po ba yung layunin mo, magtitipid ka, magsasakripisyo ka, o para po ma-reach mo yon, o yung plano mo na, Lord, hanggang ganitong taon lang ako, kailangan may maipon ako. Di po ba? Yun po yung plano mo eh. Kaya yung direction mo talaga is, kailangan mo magtipid, o hindi ka gastos ng gastos. Kasi kung gastos ka ng gastos, wala kang maiipon. Di po ba? Ganon din po yung ating buhay. Ang buhay po natin na tinawag po tayo ng Panginoon dahil po tayo ay may layunin. Amen? Tayo po ay may takbuhin. But how exactly can we run this race that is set before us? Thankfully, we are not running in the dark. Di po ba? The author of Hebrew provides to Lord God ang yung binasa po natin kanina. Sabi niya, sabi niya, therefore, since we are surrounded by such a great cloud of witnesses, let us throw off everything that hinders the sin that easily entangles, and let us run with perseverance the race marked out for us. Amen. Mayroon po tayo takbuhin na dapat po natin takbuhin, so we get our start in race of life by remembering that we are not alone. Amen. Tandaan po natin sa ating pong takbuhin, hindi po tayo nag-iisa. Amen. Therefore, since we are surrounded by such witness, this great cloud of witness, in Hebrews 12 verse 1-8, we are not only one that take this journey. People have run this way before. Po yung sa Hebrew 12, di po ba nakita po natin ang mga lingkod ng Diyos, kung paano po sila, yung mga lingkod ng Diyos, kung paano po sila nagpatuloy. Amen? Nagpatuloy sa kanilang pong pinagdadaanan na race. Katulad po ni Abraham at ni Noah, nung nag-answer po sila sa tawag ng Panginoon, yung call ng Panginoon, ginawa po nila, tumakbo sila, nagpatuloy po sila. Ibig po sabihin, mayroon po tayong example. Amen? Na kung saan sila po ni Abraham, ni Noah, na nagpatuloy at natapos po nila yung race, dapat ganyan din po tayo. Yun po yung ating mga inspiration. Dahil si Noah at si Abraham, tulad rin po natin na tao. Amen? Tulad rin natin na napapagod. Amen? Tulad rin po natin na nagugutom. Pero hindi po sila tumigil. Amen? Nung tawagin sila ng Panginoon, nagpatuloy po sila. Dapat ganyan rin po tayo. Huwag po tayong tumigil. Napapagod tayo, yes. Dumarating po sa akin, napapagod. Minsan, parang gusto mo nang tumigil. Pero huwag kang tumigil dahil mayroon kang layunin, mayroon kang takbuhin na dapat po natin takbuhin. Amen? Kaya sabi po dito is, run with purpose. Why is purpose very important? Amen? Napakahalaga po yung purpose mo. Ano po ba yung purpose natin sa buhay? Kumain, matulog? Magtrabaho? Tapos, yun lang po. Pagising sa umaga, ganun na naman. Tuskos ng banyo. Yan. Kung ano yung iutos. Yung po ba? Dito sa trabaho po natin. Alam mo, pag wala pong tayong purpose sa trabaho po natin, mapapagod po tayo. Sa bahay ng amo po natin, pag sa
sabihin mo, napaka araw-araw na lang ba na ginawa mo, Lord? Ganito na lang ang buhay ko. Pagising mo sa umaga, magpe-prepare ako ng breakfast ni Madam. Oo. Ng aking maalaga, maghahatid. Pagkatapos, mamamalingki. Parang araw-araw nakakabagod pag ganito nang iniisip mo, no? Pag iniisip mo yan, pero tandaan po natin, may purpose yan. Amen? May purpose po. Dapat we run with purpose. Ano yung purpose mo? Lord, alam ko na trabaho ako dito sa bahay ng amo ko dahil pagpapala ako sa bahay nila. Amen? Pag iniisip po natin kasi na pagpapala tayo sa bahay, tatuwang tayo sa bahay ng employer natin, alam mo, nagdumarating po na napapagod tayo. Sabi niya kanina ni tatay is, minsan nagagalit tayo. Aminin, oo. Di po ba? Nagagalit tayo pagkatapos, do this, do that. Kahit tubig man lang, oo, tubig man lang, kailangan pa ito tawagin para iabot sa kanya na nanonood lang naman siya ng TV, no? Oo. Tapos ang kusina, napakalapit lang, hindi makatayo, tatawagin ka pa na ang dami mong trabaho para iabot sa kanya yung tubig. Pero dyan ka eh, tinawag ka para maglingkod, amen? Yun ang purpose mo, amen? Na tinawag ka, nagtrabaho ka dyan para maglingkod sa kanila. Amen? Kaya dapat po masaya po tayo na ginagawa yun. Kasi dapat, Lord, pagpapala ako sa bahay na ito. Naging pagpapala ako sa bahay ng employer ko. At sila rin po, naging pagpapala sa buhay ko. Amen? And vice versa, both po tayo naging blessing. Amen? Kasi kung hindi po pagpapala ang employer natin sa buhay natin, wala po tayong sahod. Wala po tayong maipapadala sa ating pamilya na ang purpose natin kung bakit tayo nagpunta dito para makatulong sa ating mahal sa buhay. Amen? Kaya dapat po masaya, di po ba? Masigla po tayo na ginagawa kasi yung purpose natin, blessing po tayo. Pero kung ang lagay sa isip mo, kasi alipin ako dito, katulong ako dito, oh, alam po ninyo, pag ganyan, nagtatrabaho ka, nagmumormor ka. Oh, alam mo, nagre-reklamo ko, ano ba naman ito? Araw-araw na lang, nililinis ko na kanina inayos ko na to, pagkatapos nagkalat na naman sila. Di po ba? Madalas po tayo ganyan, di po ba? Ano ba naman? Oh, wala na ba silang, hindi man lang sila concerned sa akin. Ako na yung nagluto, ang natira man lang sa akin. Oh. Wala na ka. So isang piraso, tapos buto ng isda. Di ba? Magre-reklamo kapag yun po yung tinitingnan mo. Kasi yung tinitingnan mo, alipin ka dyan sa bahay. Kaya ganyan ang sitwasyon mo. Yan ang pinapakain sa'yo. No, ang purpose ko natin na maging pagpapala po tayo sa bahay ng employee natin. At Lord, yung abo ko, pagpapala rin po sa akin. Alam mo, magkaroon po ng changes yun. May kagalakan sa puso ko natin na gumagawa po tayo. Amen? Lang po niya, dahil ang isang tao na walang purpose, wala kang layunin sa buhay. Sabi po ni Rick Warren is, having a wrong purpose in life is a tragedy. Napaka. Alam mo, yun ang taong walang kwenta kung wala kang layunin sa buhay mo. Amen? Di po ba? O, napunta ka dito parang wala lang. Naging Kristiyano ka, kapatid, may purpose ang Panginoon. Amen? Hindi purpose ng Diyos na butasin mo yung upuan sa kauupok dyan. Amen? Ang purpose ng Diyos kung bakit ka tinawag na niya dahil gusto pa niyang gamitin. Amen? Yun po yung purpose ng Panginoon sa buhay po natin. Amen? What? Ano ang nais mo sa iyong buhay? Amen? Kasi magkakaroon lang po tayo ng purpose pag tinanong po natin, Lord, ano po ba ang nais mo sa buhay? Yun po yung napakagandang question eh. Ako po, dati yung nabasa ko nga po itong libro ni Rick Warren. Kasi ang tanong ko, bakit ako, Lord, pinanganak sa lugar na ito? Yun po yung tanong ko. At bakit naman po ako, sa kadami-daming tao, pinanganak ako ng isang mahirap? Yun po yung mga question natin eh, di ba? Yun po yung mga tanong ko sa buhay ko. Ba't nung nabasa ko na may purpose pala ang Panginoon sa buhay ko, kung bakit ako pinanganak sa lugar na yun, kung bakit ako pinanganak na mahirap ng mga magulang ko, dahil hindi kalooban ng Diyos na manabili ako doon, may purpose siya. Amen? Makilala ko siya na source ng lahat ng bagay. Amen? Kaya ka tayo pinanganak sa lugar na yun dahil gusto ng Diyos gamitin ka para sa lugar na yun. Amen? Yun po yung purpose. Dapat makita po natin, yun po pala ang layunin ng buhay ko. Amen? Kaya huwag mong baliwalain ang buhay mo. Huwag mong baliitin kung ano ang natapos mo. Amen? Kasi hindi si Lord doon, hindi si Lord
hindi po siya nakatingin sa tinapos mo. Nakatingin ang Diyos sa puso mo. Amen? Kung ano yung gusto mong mangyari sa buhay natin. Amen? Sa buhay mo. Amen? Ang iba dito, marami, ang purpose, kumamit ng maraming pera. Kaya kahit araw ng pagsamba, nagpa-part-time siya. Amen? Araw ng mamaya na ako, panghapon na lang ako, pag malapit na matapos ang preaching, kailangan ko kasi kumita ng pera eh. Oh, yan. Oh. Kaya dumarating, patapos na, amen na lang. Hindi na naumpisahan. Kapatid, pag minamahal, tinawag ka ng Diyos para pagpalain pag inuna mo siya. Amen? Oh. Kasi ang purpose ng Panginoon, pag inuna mo siya, sabi, pag inuna natin ang Panginoon, tiyak na hindi po niya tayo pababayaan. Amen? Huwag po sa pera tayo tumingin. Ang pera hindi masama. Pero ang number one sa buhay mo, kung ang pera na ay masama. Amen? Kasi kung number one na siya, siya na yung Panginoon mo. Siya na yung sinusunod mo. Yung purpose mo, kumita na, nakatingin ka na, mukha ka ng pera. Kasi yung tingin mo, pera, pera. Sabi nga kanina ni tatay, paggalit ka sa isang tao, kahit sa magkakape ka, yung nakikita mo, mukha ng tao kagalit mo. Kahit na magto-toilet ka, yung sa toilet bowl, nakikita mukha ng tao na kagalit mo. Ganon din po tayo. Pag ang atin pong nasa isip lagi, kumita ng pera, alam mo, nagmumukha na po tayong pera. Amen? Kasi wala ka ng isip, naku, magkano na kaya naipon ko? Yan. Alam mo, hindi ka na makatulog. Ay, malaki-laki na. Malapit na ako mag-forgood. Sabi ko, hindi masama ang kumita ng pera. Huwag lang number one siya sa buhay mo. Amen? Kasi ang purpose ng Panginoon, siya yung number one sa buhay mo. Amen? Dapat po si Lord ang number one po sa buhay natin. Amen? Kaya marami din po dito, ang purpose is, ay, kailangan ko magkaroon ng chatting. Saan kaya makakakita ng gwapong magandang asawa? Yung blue eyes mo. Kasi naman, simple gusto ko naman magkaroon ng anak na maganda ko. Kaya yung purpose niya, hala, hanap ng hanap ko sa social media kung saan makakakita ng kachat. Blue eyes mo. Masalimu.